po natin sila sa umagang ito at batiin po natin ang bawat isa ng mapagpala at magandang umaga. I love this family of God, so closely knitted into one. They are taking me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God, so closely knitted into one. They are taking me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. Come on, sing it again. We will sing. I love this family of God, so closely knitted into one. They are taking me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. So this morning, once again, tayo po ay aawit at magpupuri sa ating Panginoon at muli po nating ihanda ating puso. Let's open our hearts as we worship the name of Jesus. Tunay nga po, wala pong ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito. So as we sing, as we worship Him, it's between you and the Lord. Awitan natin ang Diyos na nanggagaling po sa ating mga puso. Amen? O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sabihin natin sa Panginoon. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Yesus. Purihin ka, dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad mo. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon,
Muli pa church, ating pumawitin sa lahat ng panahon. Sa lahat ng panahon, ikaw Diyos sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin. Dakilain ka sa buhay. Oh, hindi ka nagbabago, aming Diyos. Di nagbabago. Diyos ka sa amin. Daming sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa lahat ng oras. Nariyan para sa amin, Panginoong Jesus. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Dakilain ka sa buhay. Oh, di nagbabago, di nagbabago. Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama. Purihin natin ang Diyos. Magliwanag ka sa aming buhay. O dakila ka, Panginoong Jesus. Hallelujah. Yes, Lord, sige po, tayo po ay manalangin. Manaming Diyos na buhay na makapangyarihan. Lord, marami pong salamat sa kabutihan mo na muli dinako mo, Panginoon, ang aming mga panyapak sa lugar na ito sa isang dahilan, kundi sambahin ka, Panginoon, papurihan ka at pasalamatan ka sa mga bagay na ginawa mo ang kabutihan sa aming buhay. Lord, salamat. Muli sa iyo namin pinagkakatiwala ang gawaing ito, Lord God. Ikaw po ang maghari, ikaw po ang manguna. Buksan mo po ang aming mga puso't isipan, Panginoon, at ang iyong lingkod na gagamitin, Panginoon. Pagpalain mo siya, Lord God. Anoint mo po ang kanyang labi. Lord, salamat, Holy Spirit. Ikaw po ang siyang kumilos sa aming kalagitnaan. At ang lugar na ito ay tunay nga, Lord God, na kung saan balutan mo na makapangyarihan at banal mong dugo at apoy ng iyong Santong Espiritu. Lord, sa aming pagtuloy ng awitan, ang iyong mga anghel ay isabay mo sa aming awitan, Panginoon. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo ang paburit pagsambat kalulatian, kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Amen. Muli, good morning, church! Tayo po ba excited na muli umawit at magpuri sa ating Panginoon? Amen. Sabi po sa ating awitin na wala pong imposible para sa ating Panginoon. Tayo po ba naniniwala? Amen. Kaya kung meron kang panalangin, meron kang hinihiling sa Panginoon na akala natin imposible, pero sabi ng Diyos, walang imposible sa Kanya. Amen? Kaya ating ideklara, ating awitin, walang imposible para sa ating Panginoon. Amen?
ating Diyos. Muli pa, awitin natin, walang imposible. Walang imposible sa ating Diyos. Yes, Lord. Kaya niyang gawin lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Uwitin natin. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pangako niya'y totoo, sobra-sobra ang pagpapalay, tanggapin na. Uli pa, walang imposible sa ating Panginoon. Walang imposible sa ating Diyos. Come on, church, itigara po natin, kayang-kaya niya. Kayang-kaya niya gawing lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pamalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pangako niya'y totoo, sobra-sobra ang pagpapalay, tanggapin na. Muli pa, sabihin natin, kaya-kaya ni Jesus. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay. Muli pa, church, tanggapin natin ang pagpapala ng Diyos. Kaya-kaya, kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Yes, Lord. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin ka. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taas, sa aking puso ay nagnanahas. Pagpapalamot pasama ay aking nararanasan, kailanman hindi nag-iisa. Muli pa, Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pasama ay aking nararanasan, kailanman hindi nag-iisa. Hindi po natin, pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasama. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay magtagumpay na. Oh, aming Diyos, Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay laging nararanasan, kailanman hindi mag-iisa. Pangako mo, Panginoon, pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Thank you, Lord. Sa bawat sandali ay laging
lakas at buhay sa'yo ay alay mula ngayon at magpakailanman. Kataas-taas ang Diyos, kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Say! Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas. Huli pa, church, itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri. Kataas-taas ang Diyos, kataas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat. Dakila ka, kataas-taas. Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw! Sumigaw! Sa galak, ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may katalang. Sumigaw! Sumigaw! Sa galak, ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may katalang. Wagas sa papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Aming wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Ay, sumigaw, sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may katalang. Sumigaw, sumigaw, sa galak, sumigaw, sa galak, sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Kapag-isigaw natin ang papuri at salamat sa ating Diyos. Oh, purihin ka. Hallelujah! Hallelujah! Oh, salamat, salamat. Purihin ka, purihin ka. Oh, yes, Lord. Amen. Tunay nga po ay binigyan ng Panginoon ng kagalakan sa ating mga puso. Amen. Kahit may mga problema, may pagsubok, pero ang kagalakan ng Diyos ay palaging nasa ating puso. Kaya po sa umagang ito, patuloy tayong aawit, patuloy tayong sasamba sa nag-iisang pangalan ng ating Panginoong Yesus. Muli nating sabihin sa Kanya na siya lang ang ating Diyos na buhay. Siya lang ang ating sinasamba at pinupuri. Oh, yes, Lord. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kayo umawit sa Diyos. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Muling papupurihin ka, O Diyos. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan
Hindi nagkulang, Panginoon, hindi ka nagbabago sa aming buhay. Kung ikaw ay tapat, tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi ka nagkukulang, Panginoon. Hallelujah. Hindi nagbago. Ika'y tapat, tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago, tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso buong puso ko'y nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay lamang para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Oh, come on church, purihin natin ang Diyos. Tayo nabubuhay lamang para sa ating Panginoon. Hallelujah. Ikaw lang ang aming Diyos na sinasamba. Ikaw lang ang aming Diyos na itinataas. Let your name be lifted up in this place. For the name of Jesus be lifted up in this place. Oh, we glorify your name. We magnify. Hallelujah, Lord. Purihin ka, O Diyos, sinasamba ka namin. Dinadakila ka, tinataas ka namin, Panginoong Yesus. Wala kang katulad. Ikaw ang Diyos na buhay. Sinasamba ka namin. Itinataas ka namin, Panginoon. Hallelujah. Come on, people of God, let's worship the Lord. The Lord inhabits the praises of His people. Oh Lord, you alone is worthy to be praised. You alone is worthy to be magnified. The Lord is good. The Lord is merciful. Hallelujah. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man, awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo.
for the last time. Sabihin natin, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Palapakan natin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos, ang hari ng mga hari. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. He deserves our praises, our worship. Oh, come on, people of God, clap your hands, all you people of the Lord, and shout unto God with the voice of triumph. Hallelujah! Glory, glory, glory! Glory to the King of Kings and Lord of Lords. Glory to the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Jesus be lifted up. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, salamat po sapagkat damang-dama namin ang yakap ng iyong presensya. At sa oras na ito, Diyos, sa amin po mga kapatid na ngayon ay nanonood saan man sila naroroon, ang mga kapatid namin sa Winnipeg, Lord, sa Luzon, Visayas, sa Mindanao at saan man lugar, Father, we pray for your intervention, whatever their petition and needs unto you, O God, meet, Lord, everything na kailangan po nila. For you are the God of the impossible things. You are the God who the same yesterday, today, and forever. Thank you, Lord. Anoint your words, anoint your servant, O God. Hide me under the shadow of your cross. Let your name be exalted. We give you honor, praise, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige po, makaupo ng lahat. Amen. Amen. Praise God. Ayan. Praise the Lord. Amen. Sige po. Amen. Ayan. Purihin po ang Diyos. Ngayon po ay unang linggo ng buwan na Agosto, no? Pang 8 buwan na, no? Napakabilis ng panahon. Sa isang araw ay Disyembre na naman, no? Parang kailan lang tayo. Ang bilis talaga. At minsan nga naalala ko, ngayon ay August, anniversary na naman ng bayan ng Nauhan sa Oriental Mindoro. At parang kailan lang ako nagturo uli doon, ano? At ngayon po umaga, kapiling po natin ang aking mga pamangkin, hipag, at mga apo sa pamangkin. Ano? Ayan, narito po sila ang taga-Pasig. Kaway-kaway kayo dyan. Ayan. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. At nagluluksa pa rin po dahil po yung aking kapatid na si Kuya Vic ay pumanaw na rin po. 2 weeks na nakakalipas, no? At 2 na lamang po kaming natitira ng aking ate Gigi na sinundan ko na nasa Norfolk, Virginia. Kaya nga po, salamat sa Diyos sapagkat ang aking po mga kadugo na ito ay nagmamahal po sa akin at marami po akong mga pamangkin din. Halos kung iipunin sila, isang kongregasyon na po doon sa amin sa looban. At ako po'y naniniwala na ito'y simula na para sila tuloy-tuloy na maglingkod sa Diyos at ayan, ang aking hipag si Pining, si Abby, ang kanilang pamilya, si Ate Emmy, ang aking pamangkin si Myra, ay andito yung ating pastor ng Pasig, Pastor Andrew. Palapakan natin, Panginoon. Pastor, tayo nga dyan. Ayan. Ayan, siya ang mga ngalaga po sa inyo ron, no? At mamaya tuloy-tuloy po yung gawain natin sa Santo Tomas, Pasig City. Ayan. At kasama rin po natin ang mga kapatid natin from Parañaque. Tayo po ang mga J-Blue Parañaque. Ayan. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Marami rin pong hindi pa nakasama. No? Ayan, salamat po. At ang pastor natin doon, si Pastor Albi Alvarado at ang kanya assistant, si Pastor Kenon. Ayan, no? Amen.
At ayun, wala na po, no? Meron po bang first timer na wala po, no? So nakadalo na ng second, third times, no? Amen, amen. At yung binabati rin po natin, I believe na there are watching right now si Pastor Billy Pajardo, ang kanyang pamilya, sila Kuya Mel, ang kanyang mga hipag doon, pinsan, mga kadugo niya, ang mga kapatid po natin sa pananampalataya sa Panginoon sa Winnipeg. Alam kong sila po ay nag-watch po ngayon doon, no? Amen. So, praise God, purihin po ang Diyos. At tatawagin muna natin ang mga bata, no? Pagpe-pray natin sila. Sige po, lahat ng mga bata, lapit sa harapan. Alam niyo po, ang mga bata, special kay Lord yan. Sabi ng Proverbs chapter 22 verse 6, children are a gift from God. Yan po yung regalong mula sa Diyos. Ayan, sige mga bata. Ayan, mga... Ayun. Asan pa? Oh, yun, pinakabunso. Meron pa bang mas bunso dito? Ayun pa. Mukhang 2 months lang to. Ito, ilang buwan na ito? 4 months. 3 months. O yun, si Shelem Junior. Ang aming apo. Tangos na ilong. Ayan. Sige po, ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sapagkat naniniwala kami that our children are gift coming from you. Lord, i-bless niyo po ang mga batang ito habang sila nasa murang kaisipan. Lord, we release your blessing, your grace, Lord God. In the name of Jesus, Lord, we release your mercy and grace and miracle, O God. Lord, bless niyo po ang mga batang ito. Habang sila nasa murang kaisipan, may your divine protection be upon them. Guide them, O God. As they grow up, Lord God, we pray for your love and mercy and wisdom and knowledge. Lumaki ang mga batang ito na matalino, may takot sa iyo, na naglilingkod sa iyo. Salamat, Panginoon, at sila po ay pangunahan mo sa kanilang Sunday school, pangunahan mo ang kanilang teacher, nabigyan sila ng mga mensaheng mula sa iyong salita na magbibigay ng talino, karunungan po sa kanila. Salamat po, Ama. We believe that one day, magre-raise up ka sa mga batang ito ng isang pastor, teacher, evangelist, kung hindi ka pa darating, Lord, ng apostle, O God, even prophet, Lord, anuman po mga pangarap mo po sa kanila ay mangyaring lahat in the name of Jesus. Salamat, Panginoon. Bless their parents, Father God. We thank you. We honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. God bless you. Walk lang, walk. Ayan. Amen. Praise God. Ayan, kakatuwa yung mga bata, no? Sino po dito ang wala pang anak na mag-asawa? I-claim nyo na po, magkakaroon na kayo. No? Breakthrough na po yan. No? Amen. Ang tema po natin ngayong buwan na ito na nilagay ni Lord sa puso ko is about God's intervention o God's divine intervention. No? Ayan. Sabihin nga po natin, God's divine intervention. Ayan. Amen. Bago po natin alamin kung ano ba yung God's divine intervention, basahin natin ang ating teksto. Simulan natin sa verse 1. Kasi actually verse 5 and 6 po, pero 1, simulan natin. 2 Kings chapter 20, verses 1 to 7. Ayan. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos. Ayan. Sabay-sabay natin basahin. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order, no? Because you are going to die." Mamamatay na raw siya. Sabi ng propeta, kasi yun ang pinapasabi ng Diyos. You will not recover. Hindi na siya gagaling. Tuloy natin. Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes.
And Hezekiah wept bitterly. No, nanangis siya, umiyak siya ng sobrang pagkaiyak-iyak. Tuloy natin. Verse 4. Before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him. Verse 5. Go back and tell Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father David, says. I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you. On the third day from now, you will go up to the temple of the Lord. I will add 15 years to your life. And I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend this city for my sake and for the sake of my servant David. Verse 7. Then Isaiah said, prepare the poultice of pigs. They did so and applied to the boil, and he recovered. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na pong lahat. Amen. No? Sa ating pong binasa, mga magulang kapatid, dumating daw po ang panahon na nagkasakit ng malubha si King Hezekiah. Hari po ito no? Si King Hezekiah. At kinausap ng Panginoon isang araw ang kanyang propeta na sa Isaiah, at sinabi ng Diyos, pumunta ka sa bahay ni King Hezekiah, na leader ng aking bayan, sabi ng Panginoon kay Isaiah. At sabi mo sa kanya, i-gather niya na, set his house, no? Ipunin, i-gather ang pamilya niya, ang kanyang sambahayan, at sabihin sa kanya na mamamatay na siya, hindi na siya gagaling. No? Ikaw ba naman ang sabihan na ikaw ay mamamatay na, hindi ka nagagaling sa sakit mo, ano kaya mararamdaman mo? No? Madedepress ka, malulungkot ka, manghihina katawan mo. No? At ito ang narinig ni King Hezekiah dahil bigla siyang nagkaroon ng sakit at karamdaman. No? At nang ito'y marinig niya, anong ginawa ng hari? Humarap sa wall, sa dingding. And he prayed, nanalangin siya. At ang sabi niya, Panginoon, ako naman po'y naglingkod sa iyo ng tapat. At ang sabi roon, he wept bitterly. Umiyak siya, humagulgol ng siguro nakakita tayo nung, yun nga, pag may namamatayan, di ba, yung sobrang mahal niya yung namatay, halimbawa, anak niya, o asawa niya, o kapatid, dahil sobrang pagmamahal niya, yung iyak niyang bitterly, talagang sobrang iyak, no? Humahagulgol. At ang sabi po ng binasa natin, nadinig ng Diyos ang kanyang prayer. Hindi pa nakakaalis ang propeta Isaiah doon sa kaharian o maring nandun pinuntahan siya sa bahay. No? Ano po ang sabi? Kinausap siya ni Lord, Propeta Isaiah, bumalik ka sa bahay ni King Hezekiah at sabi mo sa kanya, nadinig ko ang prayer niya. No? At mabubuhay siya. Daragdagan ko pa ng 15 years ang kanyang buhay. Ito ba ay God's divine intervention? Ito po'y pakikialam ng Diyos. No? Ang isang tao na mamamatay na wala ng pag-asa sa buhay, matapos marinig na siya'y wala ng pag-asa, kasi alam nyo sa tao, pag ikaw may karamdaman at sakit at para maluban ang sakit mo, marami ka maririnig na boses, mga tinig ng mga doktor, ng mahal mo sa buhay. Ang mga doktor, yan ginagamit ni Lord yan para makapagpagaling ng may sakit, ng mga medisinang pinapainom. Pero kung minsan, may limitasyon. Sabihin nyo sa katabi nyo, may limitasyon ang mga doktor. O, di ba sasabihan ka, nako, 3 months ka na lang, maluba sakit mo. Pero alam nyo, sa Panginoon, anumang klase at uri ng sakit na dumadapo sa isang tao, anumang sakit yan, hindi ka tataningan ng Diyos. Bagkus kapag ikaw ay lumapit, daragdagan ng Diyos ang buhay mo at pagagalingin ka. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Nabasa natin, ang hari, nagkasakit, maluba na. No? Pinapasabi ng Diyos, hindi ka nagagaling. You will not recover. You will die. Sabi roon, mamamatay ka. No? Pero anong ginawa niya? Humarap sa dingding, nanalangin at nagdasal sa Diyos. No? Pag sinabing intervention o God's divine intervention, pag sinabing divine, sagrado o banal, no? Intervention, pakikialam, makikialam sa iyo. Ibig sabihin ng intervention, it is the act of intentionally,
Nandun ba yun? Goy, nandiyan ba? Meron o hindi ko naisama? O sige, sulat na lang po. Intervention is the act of intentionally stepping into a difficult situation, process or relationship to alter the outcome, prevent harm, or resolve a problem. Ulitin ko, intervention is the act of intentionally stepping into a difficult situation, process or relationship to alter the outcome, prevent harm, or resolve a problem. Sa Tagalog po nito, sinadyang kumilos na humakbang sa mahirap na sitwasyon. Yan, yung intervention. Sinadyang kumilos na humakbang sa mahirap na sitwasyon. Sa pagkakasunod-sunod o relasyon na baguhin ang kinalabasan. Na maingatan ang pinsala, na lutasin ang problema. No? Parang ganito po yan, example. Halimbawa, si Sister Agnes, nakialam sa away ng dalawang magkapatid. Yun si Sister Agnes. No, may Agnes ba rito? O Sister Shirley, halimbawa, ayan. Meron Shirley dito. Si Sister Shirley ay nakialam sa away ng magkapatid, yung dalawang magkapatid nag-aaway. Kaya, dahil sa nakialam siya, nagkabati ang magkapatid. No? Nakialam siya, hindi siya dapat makialam. Pero nakialam siya intentionally. No? Stepping into a difficult situation. No? Humakbang siya sa sitwasyong mahirap. Away ng magkapatid yun eh. Pero nakialam siya. At dahil nakialam siya, nagkabati ang magkapatid. Amen po ba? May mga sitwasyon parang hirap na malutas. No? Pero pag hinakbangan mo, intentionally, humakbang ka sa isang sitwasyong mahirap mangyari na magkaroon ng magandang kalutasan, no? Yung problema na yon, dahil sa intervention o pakikialam mo, naayos. No? Halimbawa, si Nanay Betty ay nakialam sa pagre-review ng anak. Dahil ang anak nahihirapan. Kaya dahil sa pakikialam ng ina sa anak na nahihirapang mag-review, pumasa yung anak sa exam. No? Di ba? Yung mga magulang minsan nakikialam sa kalagayan ng anak, hirap na. Kaya dahil sa pakikialam niya, ayun, nagkaroon ng intervention. No? Kaya mahalaga po ang intervention. Yung makialam ang Diyos. No? Sino dito ang gusto na makialam ang Diyos sa buhay niya? Taas ang kamay. Amen. No? In times of difficulties, trials, sickness and diseases, problems, kapag pinayagan mong makialam ang Diyos sa buhay mo, lahat ng problema mo o sakit karamdaman, dahil pinayagan mo ang Diyos, gagaling ang sakit, malulutas ang problema. Amen po ba? Pero pag hindi natin pinayagan na ang Diyos ay mag-intervene, nakita natin itong haring ito, maluba ang sakit. No? Imposibleng gumaling. Sinabihan ng propeta, ang sabi ng Diyos, Propeta Isaiah, sabi mo sa kanya, mamamatay na siya, hindi na siya gagaling sa kanyang karamdaman. Pero dahil nag-intervene ang Panginoon, nakialam ang Diyos, gumaling siya at humaba pa ang buhay. Amen ba? No? Sino dito ang gustong mahaba ang buhay? Taas ang kamay. Amen. Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Kaya pag pinayagan natin ang Diyos ay makialam sa buhay natin, no? Imbis na mawawala ka na, hahaba pa buhay mo. No? Pero pag hindi natin pinayagan, iiksi ang buhay mo. Kaya maraming umiiksi ang buhay eh. Sabi nga sa inyo kanina, siyam kami magkakapatid, pero nung magkaisip ako, sabi ng nanay ko, may kapatid pa akong Rolly, ang pangalan, namatay, hindi ko na inabot yun. No? Tapos siyam kami, yun, yung 7, wala na, kami na lang ng ate ko ang nabubuhay. No? 2 na lang kami. May pangako ang Diyos sa Psalms chapter 91 verse 14 to 16. Sabi ng awit, no? Because you set your love upon me, I will deliver you. I will answer you and I will give you a satisfied long life, sabi ni Lord. Dahil yung pagmamahal natin, yan ay itinalaga natin kay Lord, ililigtas niya tayo, poproteksyonan niya tayo, kinilala natin ang kanyang pangalan. At ang sabi ng verse 15, yan, tatawag ka sa akin at sasagutin kita. Ako'y sasa iyo sa oras ng kaguluhan at ililigtas kita at pararangalan. Ayan, sa 16.
With long life, I will satisfy him and show him my salvation. Mahabang buhay ang ibibigay ng Diyos. Amen ba? Sabi mo sa katabi nyo, hahaba buhay mo. Sa kabila, hahaba buhay mo. No? Hahaba buhay natin. Dahil pangako ng Diyos yan. No? Kaya si Isaiah, pinayagan niya makialam ang Diyos nung siya'y manalangin, nung siya'y umiyak. Ayun, sumagot ang Diyos sa kanya. Merong biblical example of God's divine intervention. Example ko lang po ito sa inyo, bibilisan ko lang. No? Ang isang biblical example na nakialam ang Diyos sa kanyang buhay ay wala iba kundi sa buhay ni Moses. No? Pag binasa natin na Exodus chapter 14, verse 21, sinasabi diyan and 22, itinapat ni Moses ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinaihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay tumawid sa dagat na ang nilakaray ito yung lupa sa pagitan ng tubig na parang pader. Ayan. So nakita natin nung panahon ni Moses kasi pinalaya na ng Diyos ang mga Israelita sa loob ng 400 taon, alipin ng mga Israelita sa Ehipto. At pinalaya sila ng Diyos doon para sambahin ng Diyos sa ilang napuok, mag-alay sa Diyos. Pero anong ginawa ni King Pharaoh? Nagbago isip, hinabol sila ng daan-daang karwahe, na nakakarwahe, mga soldiers na Egyptian army. Kaya nung sila matapat sa tabi ng dagat, nandyan na sa likod ang kaaway nila, ano ang sabi roon? Nahati ang dagat. Nagkaroon na magkabilang tubig na pader. Naku, isipin nyo, imposible. Pader, tubig. No? At ang mga Israelita daw ay nakatawid doon sa dagat na pula, nahati siya, naligtas sa mga Israelita. Alam nyo, ito po'y gawa ito ng Diyos. Amen? Kaya sa Diyos, wala imposible. Sabi mo sa katabi mo, walang imposible sa Diyos. Walang mahirap sa Diyos. No? Mapapahamak ang mga Israelita, andyan na mga daan-daang mga nakakarwahe, mga soldier, no? Muli silang siguro gustong alipinin ni King Pharaoh dahil napalaya sila, nagbago isip. Pero dahil ang Diyos ay nakialam, nag-intervene sa pamamagitan ni Moses, ayun, naligtas sila. No? Kaya pag pinayagan nating makialam ang Diyos sa buhay natin, sa problema natin na para bagang tayo'y lulubog na, wala ng pag-asa makabangon, para bagang yung sakit mo, karamdaman na hindi nagagaling, sa Diyos gagaling yan. No? Amen po ba? Amen. So, diyan nakita po natin sa panahon ni Moses, nakialam ang Diyos. No? Dahil kung hindi nakialam ang Diyos doon, na walang intervention si Lord, patay silang lahat. No? Andiyan ang mga soldier ng Egyptian. Pangalawa, si Daniel. No? Sa Book of Daniel, chapter 3, verse 16 to 30, ito yung paghagis sa 3 kabataan doon sa apoy. No? Kwento ko na lang sa inyo, ayan, si Shadrach, Meshach, Abednego. Kasi si Haring Nebuchadnezzar, nagpagawa ng mataas na rebulto, at pag narinig ng mga Hudyo ang trompeta, kailangan lahat na makakarinig noon, luluhod at sasamba doon sa rebultong pinagawa ni King Nebuchadnezzar. May mga nainggit dyan sa kabataan. No? Hindi sila lumulod at sumasamba pag tumutunog ang trompeta. Isinumbong sila sa hari. At nang malaman ito ng hari, tinanong sila, Shadrach, Meshach, Abednego, totoo ba na hindi kayo lumulod o sumasamba sa rebultong pinagawa ko pag narinig niyong tumunog ang trompeta? Opo, mahal na hari. Kaya nga, ang 3 kabataan na ito, dahil sa sagot nila sa hari, parang nagalit pa yung hari. Anong ginawa sa kanila? No? Sabi ng hari sa tauhan niya, sige, paikutin ng 7 doble yung hurnohan ng apoy at ihagis ang 3 ito. Alam niyo, nung pagbukas ng pintuan ng hurnohan, yung nagbukas ng pintuan na nagpaikot ng 7 beses para mag-apoy yung hurnohan, siyang kinain ng apoy. At yung 3, nung ihagis sa loob, hindi sila nasunog. Ni nangamoy usok ang damit nila, talagang literally, hindi sila nasunog sa apoy. Ito po'y intervention ng Diyos. Amen po ba? Nakialam ang Diyos. Kaya sa oras na tayo po ay nasa matinding pagsubok at hamon ng buhay,
pag pinayagan natin ang Diyos ay kumilos sa atin, yung mahirap na mangyari ay magiging madali at walang imposible. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Kaya ayun, na nakita ng hari, no? Parang labag pa nga sa hari na itapon sila sa apoy kasi nga may mga taong sumusulsul sa hari. Wala magawa ang hari, kundi batas, naging batas yun eh. Itinapon sila ron. Tinignan ng hari. Sabi niya, hindi ba 3 inihagis sa pugo na apoy? Bakit tingin ko yung 4 at anak ng Diyos yung isa? Kaya yun, binuksan ng pinto, inilabas yung 3. Ligtas yung 3, buhay na buhay. Yan ay God's intervention. Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. No? Sumunod, sa pagbuhay kay Lazarus, na 4 na araw ng patay, nakalibing literal, patay na. Sa John chapter 11, verse 43-44, basahin lang natin. Ito yung pagbuhay kay Lazarus eh. Pagkasabi nito ay sumigaw siya, Lazarus, lumabas ka. Ang Panginoong Sus daw ang nagsasalita doon, pinalabas na si Lazarus na nakalibing, patay na. Lumabas nga si Lazaro na nababalot ng telang panlibing ang mga kamay at paa. May nakatakip ring tela sa muka. Inutos ni Jesus sa kanila, kalagan ninyo siya at nang makalaya. Ayan, no? So dito makikita natin, walang kapangyarihan sa mundong ito na po pwedeng ang isang patay ay mabuhay, kundi ang kapangyarihan lamang ng Diyos. Amen. No, ang Panginoong Hesus, binuhay niya si Lazarong 4 na araw ng nakalibing. Hindi kagaya ngayon sa panahon na ito, di ba? Pag namatay ka, kukunin yung buong laman loob mo, pati dugo. Tapos sasalinan ng bago yon para yung imbalsa mo para ma-preserve tumagal ng 5 days, 10 days, no? At pagkatapos nun, yung unti-unti nang maagnas ang katawan na ito kasi nga lupa lang ito eh. Sabi mo sa katabi mo, lupa ka lang. Sa kabila, lupa ka lang. Ano? Lupa lang ito eh. Lahat ng nangyari sa mga kapatid ko at kung may mahal, sa buhay din kayong namatay na, mangyayari din sa iyo yun. Hindi lang natin alam. Pero, ang mahalaga po, dumating man yung panahon na yon, meron na tayo habang nabubuhay tayo, meron tayong assurance of salvation. Nakakatiyak tayo ng kaligtasan na kung mawala man tayo sa mundong ito, isang araw, pupunta tayo sa piling ng Diyos sa kanyang kaharian. Amen po ba? Kaya mahalaga po yung meron tayong assurance of salvation. Katiyakan ng kaligtasan. Kaya yon si Lazaro, nag-intervene, nakialaman Diyos. No? At nabuhay nga si Lazaro. Roma number 1. Ano ang mga pwedeng maging dahilan para hindi makialam ang Diyos sa buhay mo? May 4 na major na gusto ko ibagi sa inyo bago yung isa pang mahalaga din. No? Roma number 1. Ano ang mga pwedeng maging dahilan para hindi makialam ang Diyos sa buhay mo? Yung hindi kanya pakikialaman. Ano ang dahilan? Bakit hindi kumikilos ang Diyos? Ako naman ay nagdadasal. Ako naman ay sumasamba. Pero bakit, Lord, parang hindi kita nararanasan? Walang intervention. Una, pagtalikod sa Diyos. No? No. Pag sinabing pagtalikod sa Diyos, akala na maraming Christian, yung nag-backslide, yung totoo, pag siya nag-backslide, tumalikod na siya. Pero may mga Kristiyano, hindi man tumatalikod sa Diyos, maaring nasa bahay lang o umaatin sa church minsan-minsan, pero sa puso niya at pananampalataya, wala na. Parang nawala na yung total 100% na ang sandigan niya ay ang Diyos. Na sa panahong may sakuna, may problema, may sakit, para bagang pinapalitan niya na ang Diyos, tinatalikuran na. Ayun, no? Tinalikuran niya na, inalis niya na yung faith kay Lord. Napunta na yung pananampalataya sa manggagamot, sa albularyo, sa espiritista, o sa gamot. No? Hindi masama ang gamot na iniinom na ibinibigay ng doktor. Pero pag ang faith mo ay natuon na dyan at wala na kay Lord, para ka na rin tumalikod sa Diyos. Bakit? Nawala na yung iyong tiwala sa Diyos eh. No? Kaya nga, nais ng Panginoon na ang buhay nating ito, na tinubos ng dugo ng Panginoong Hesus, dumating man ang panahon na lahat ng tao talagang hindi mo inaasahan, biglang nadating ang sakit, no? Karamdaman. Pero pag nandyan ang iyong pananampalataya sa Diyos, no?
Kasi nga, yun nga ang nagiging dahilan. Kaya ang Diyos hindi makialam sa buhay ng isang Kristiyano o ng tao, no? Tumalikod na sa Diyos. Lumayo na sa Panginoon. Kahit minsan siya ay nagdarasal. Tignan niyo ito. Isaiah chapter 30 verse 1, 2, and 3. Sinabi ni Yahweh, kawawa ang mga suwail na anak, na ang ginagawa'y hindi ayon sa aking kalooban. Nakikipag-isa sila sa iba ng labag sa aking kagustuhan. Nakikipag-isa daw. Palala ng palala ang kanilang kasalanan. Nagmamadali silang pumunta sa Ehipto upang humingi ng tulong sa Paraon. Ngunit hindi man lamang sila sumangguni sa akin. Mabibigo lamang kayo sa hinahangad ninyong tulong at kahihiyan lamang ang idudulot ng inaasahan ninyong proteksyon. Yan. No? Ang mga Israelita daw during that time, humihingi ng tulong sa Paraon. No? Sa magagawa ng haring Paraon. Nakalimutan nilang lumapit sa Diyos ang mga Israelita. Sa panahon nating ito, nangyayari din po yan. No? Na para bagang ang Diyos ay minamaliit at ipinagpapalit sa ibang Diyos o may kakayahang maaring makatulong sa kanila. Pero ang nais ng Diyos, wala tayong ibang dapat lapitan sa buhay nito in times of problems and difficulties, kundi ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Sa Kanya lamang tayo lalapit. No? Kaya marami, itong pagtalikod na ito, nawawala na yung kanyang pananaw sa Diyos, na kaya ng Diyos na gumawa ng himala sa Kanya. No? Pangalawa, pag-aalinlangan. Doubt. No? Doubt, ito ay ugat ng di pagkilos ng Diyos sa buhay ng isang tao. Doubt is the number one enemy of faith. Doubt ang maglalayo sa pabor ng Diyos sa tao, yung ikaw ay nag-aalinlangan. No? Kaya marami nag-aalinlangan sa Diyos, yun, dahil sa pag-aalinlangan, hindi makakilos ang Diyos, hindi makagawa ng himala ang Diyos, hindi siya maproteksyonan, kasi wala, nag-aalinlangan eh. No? Pangatlo, pagkatakot. Yung takot. Meron siyang takot o pangamba, kaya ba ng Diyos na baguhin ang buhay ko? Kaya ba ng Diyos na pagalingin ako? Naku, hindi na yata ako gagaling sa aking sakit. Naku, mamamatay na yata ako. No? Lumalabas sa bibig niya, yung laman ng puso niya, takot. No? Sabihin sa katabi niyo, huwag kang matakot. Ang Diyos ay buhay. No? Di ba sabi ng 1 Timothy 1:7, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. Ano ibinigay ng Diyos? Pag-ibig, kapangyarihan, at kapayapaan. Yan. No? So kaya hindi tayo dapat matakot. Pag ang tao natatakot, yan ay nagiging sanhi para hindi makakilos ang Diyos. No? Ninenervyos, pumapasok ang spirit of anxiety, nervyos, no? Pag-alala, yan. Huwag tayo mag-alala. Bakit? Nasa iyo ang Diyos. Amen? Kasama natin ang Diyos. Pang-apat, kasalanan. Ito po, major ito. Ang kasalanan ay major na dahilan para hindi makialam ang Diyos. Hindi siya makapag-intervene sa buhay ng isang tao. Ano yung kasalanan? Marami po. Ang kasalanan ay ang pagsuway sa kalooban ng Diyos. No? Yan. Anong kasalanan? Unforgiveness. Maraming Kristiyano, ang tagal ng born again, Christian. Pero sa puso, merong hindi napapatawad na kapwa. May nakagalit, nakasagutan, lumilipas ang araw, buwan, taon, may bitterness sa puso. Ayan, pangalawa. No? Merong resentment, galit, puot. Yan po yan eh. Meron siyang jealousy. No? Naiinggit sa kapwa, naiinggit kay sister, kay brother. No? Kaya hindi makakilos ang Diyos kasi yan ang dahilan. Disobedience, yung hindi pagsunod sa Diyos. Binibigyan na ng instruction ng Panginoon, binibigyan na ng dapat gawin, matigas ang ulo, masuwayin. Yan, dahil sa pride, kataasan, kayabangan, kapalaluan, dahil nga sa pagsuway, dahil sa greediness, yan po yung mga kasalanan yan eh. Yung pagiging makasarili, yung greediness, pagkagahaman, yan. No? Yan ay mga kasalanan, marami pa po yan. Kaya nga minsan, may mga Kristiyano na sumasamba naman kay Lord, bakit nahihirapan ang buhay niya, ang kalooban niya, may mabigat, no? Nahihirapan siya. Kasi nga, nandun yung kasalanan. Pero minsan, pagka naisuko mo na yung kasalanan na yan, napatawad mo na yung kapwa mo,
at nakahingi ka ng sorry, makita mo, gagaang na yung puso mo at kalooban mo. Amen ba? Pag pinayagan nating kumilos ang Diyos sa buhay natin at naalis sa mga bagay niya, makita mo, gagaang ang kalooban mo. Masarap mabuhay na walang kagalit. Amen ba? Masarap mabuhay na payapa ang puso mo, panatag ka, walang gumagambala sa iyo. Pero pag ang puso ng isang tao, puno ng galit, no, sama ng loob, ayun, naapektuhan ng physical kasi spiritual ang sakit. Kaya kahit magpatingin sa doktor, sabi ng doktor, naku, wala ka naman sakit eh. Kaya ka hindi na pagkakatulog, kaya ka ganito, ganyan, kasi spiritual sickness and diseases pala yun. Kaya sabihin mo sa katabi nyo, kapatid, simula ngayon, lalaya ka na. Amen. No? Kailangan, wag nating hayaan makapasok ang kasalanan. Kaya pag may isang Kristiyano na tuwan-tuwa, na bebless kasi daman niya sa sarili niya, ang luwag na ng kalooban niya, payapa na. Kasi nga, na-release niya na yung dapat alisin sa kanyang puso at buhay. No? Amen po ba? Wag na wag nating hayaan makapasok ang iba't ibang uri ng kasalanan sa buhay natin. No? Dinaanan ko lang po yung 4 na bagay niya. Roma number 2. Tingnan natin. Sikreto upang maranasan ang pakikialam ng Diyos sa buhay mo. Secret to experience God's divine intervention in your life. Mga sikreto para maranasan natin, katulad ni King Hezekiah. No? Naranasan niya ang pakikialam ng Diyos. Kung hindi nakialaman Diyos sa kanya, patay na siya. No, di ba? Kasi kita ng Diyos, nagkasakit siya. Maluba. Ang mensahe ng Diyos, hindi ka nagagaling, ipunin mo na ang pamilya mo, mamamatay ka na. Mabigat po yun. No? Sabihan ka ba naman ng propeta? No? Pero anong ginawa niya? No? Nanalangin siya sa Diyos. Umiyak siya. No? Number 1 na sikreto, buong pusong pagtitiwala sa Diyos. No? 100% wholeheartedly trust in God. Alam niyo, mahalaga yung pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga yung number 1 natin kanina, hadlang para hindi makialaman Diyos, yung pagtalikod, na wala na yung tiwala. Kung kanino na nagtitiwala sa espiritista, kung kanino manggagamot, na wala na sa Diyos. No? Gayahin natin si Aiza, yung aking inaanak. No? Talagang grabe yung pain niya ng mga nagdadaang buwan, taon. Sabi ng mga kapatid niya, pa-opera ka na. Pero nanindigan siya. Tiwala sa Diyos na talagang hindi siya nanangan sa operasyon. May pera naman pampa-opera. Dahil sima ng husband. Yung ibang tao, pag may pera doktor agad, opera, kasi maraming pera. No? Pero alam nyo, ang nais ng Diyos, pag nakita ng Diyos sa iyo ang buong pusong pagtitiwala, yung imposible, magiging posible. Yung mahirap, magiging madali. Walang imposible sa Diyos. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Itong hinahanap ng Diyos, yung talagang tiwala, na kumbaga sa desperado ka na, Lord, wala akong basta inaasahan, kundi ikaw lamang, no? Ikaw lamang ang great healer ko, physician ko, kaya Lord, patunayan mo sa mundo na ikaw ay Diyos ng himala, hindi ka nagbabago kahapon, ngayon at kailanman. No? Hindi nagbabago ang Diyos. Amen po ba? Hindi nagbabago, Panginoon. No? Anong sabi ng Proverbs? Pastor Albi, andyan? Bakit parang dyan sa gilid? Andyan si Brother Michael. Michael, pa-check mo nga. Ay, si Michael Shalem. Parang nawala nga lamig namatay. Ayan. Sige po, tuloy tayo. No? Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Kayawe ka magtiwala, buong puso at lubusan. Sabihin nyo, lubusan. Buong puso at lubusan. Talagang lubusan na ito, sobra na ito, todo na. At huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Verse 6, sa lahat ng iyong gagawin, siya nga'y alalahanin upang ikay patnubayan sa iyong mga tatahaking. Ayan. Trust in the Lord with all your heart. No? And lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge
Him. Sa lahat ng iyong lakad, gagawin. I-acknowledge ang Panginoon. Itong hinahanap ng Diyos sa tao. Kaya, pag nakita ng Diyos yung buong puso mong tiwala at wala ka ng talagang asahan kahit may pera ka, no? Ay makita mo, gagalaw ang Diyos. Makikialam ang Diyos. Amen po ba? No? Makikialam ang Diyos, patutunayan niyang siya ang Diyos ng himala, Diyos na nagpabuka ng dagat na pula nung panahon ni Moses, siya yung Diyos ng pagpapala na walang mahirap sa Kanya. Kaya nga inaawit natin kanina, walang imposible sa Diyos. No? Magtiwala lang tayo. Sabihin mo sa katabi mo, magtiwala ka lang. Kabila, magtiwala ka lang. No? Magtiwala sa Diyos. Bakit? Siya ang may gawa ng langit at lupa. Siya ang may-ari ng buhay natin. Anytime, pwede niyang dugtungan ng buhay mo, kagaya ni King Hezekiah. No? Araw-araw, poproteksyonan ka niya, iingatan ka niya na. No? Pakita ko ulit sa inyo para maalala natin yung kwento patungkol sa hari at may asawang reyna, meron silang anak na prinsesa. Dumating ang panahon, nag-birthday yung anak. Nag-birthday yung prinsesa, niregaluhan ng diamond na singsing. No? Di matapos ang kaarawan ng prinsesa, dahil kahari ang palasyo, pumunta roon sa gilid ng palasyo ay meron silang balon, nagtampisaw. Kagagano nung kamay sa tubig, lumuwag yung diamond na singsing, nalaglag sa balon. Ang sabi ng hari, nalaman niya na yung kanyang anak ay hindi kumakain, no? Parang malungkot. Tinanong kung ano nangyayari sa anak. No? Sabihin nyo nga sa katabi nyo, anak. Sa kabila, anak. Yeah. Tayo'y mga anak ng Diyos, ng hari ng mga hari. Ngayon, kinausap yung anak ng mag-asawang hari at reyna. Nagtapat ang bata, nalulungkot, naiiyak kasi nga yung regalo ng mag-asawa sa anak, nalaglag sa balon. At ang ginawa ng hari, walang problema, sige, huwag kang malungkot anak. Pinatawag ang lahat ng kalalakihan sa palasyo. At ang sabi ng hari, may panawagan ako. Ang aking regalo sa aming anak na prinsesa, na diamond, na ring, ay nalaglag sa balon. Sino sa inyo magboboluntaryo? Sisisid dun sa balon. Kung sino man ang makakuha nung singsing na yon, riregaluhan ko kahit kalahati ng kayamanan na aking kaharian. Ako, ang dami nagboluntaryo. No? And sabi nung hari, ako, hindi kayo pwede, lalaki ng katawan nyo. Kasi yung balon, maliit ang bunganga, pero sa ilalim, paluwag. Hindi pwede malalaki katawan. Maya-maya, may bata, lumapit, mahal na hari, ako po. No? Ako po sisisid. O sige, dahil bata ang kailangan sumisid. O ikaw, ito ang mga tauhan kong lalaki ng katawan, tatali ang kasabewang, tapos hahawakan nila yung lubid. Kung ano man mangyari sa ilalim, ay iaangat ka. No? Sabi ng bata, sandali po, mahal na hari. Ayoko pong silang hahawak ng tali. Gusto ko, tatay ko. No? Isang kondisyon. O sige, asan ba tatay mo? Sandali po, tawagin ko. Nagmadali, tinawag ang tatay. Pagdating, kapag kapayat-payat ng tatay, parang si Palito. No? Nakita ko si Palito nung buhay pa, talagang payat na payat, butot balat, doon sa Santa Cruz, Maynila. No? Yung artista si Palito. No? Yung ganun, ako, nagulat yung hari. Yan ba ang tatay mo? Bakit ang payat-payat? Lalaki ng katawan nitong aking tauhan. Bata, ang tatay mo gusto mong humawak sa'yo. Sabi ng bata, mahal na hari, bakit kung gusto na ang tatay ko ang hahawak ng tali? Sapagkat ako'y naniniwala, mamaya yung mga tauhan nyo, masaktan lang, bitawan na yung tali kasi wala silang pakialam Sino ba itong batang to? Tatay ko, kahit masaktan niya, magdugo kamay niya, dahil anak niyang, alam niya na anak niya yung nasa balon, ano man mangyari, hindi niya bibitawan niya. Nagtitiwala yung bata sa tatay niya. Na kahit ano mangyari, hindi siya pababayaan. Tayo rin po, kahit ano mangyari sa mundo, pag nagtiwala tayo sa ating tatay na nasa langit, hindi niya tayo pababayaan. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Buong pusong pagtitiwala sa Diyos ang hinahanap niya. No? Yun ang hinahanap ng Diyos. Praise God. No? Romans chapter 10 verse 11. Ayon sa nasusulat,
sino mang nananalig sa Kanya ay hindi mapapahiya. Ayan, no? Sinasabi ng kasulatan, lahat ng sa Kanya'y nagsisampalataya o nanalig ay hindi mapapahiya. Kaya pag nagtiwala tayo kay Lord, hindi ka mapapahiya. Sabi mo sa katabi nyo, hindi ka mapapahiya. Hindi tayo mapapahiya. No? Pangalawa, na sikreto para maranasan natin ang pakikialam ng Diyos, ang intervention ng Panginoon, no? Katulad ng ginawa ni King Hezekiah, no? Manangis at sabihin ang iyong hinaing. Weep bitterly and ask God your petition. Umiyak ka, manangis ka, di ba? Yung ginawa ng hari, simple lang eh. No? Nung marinig niyang hindi na siya mabubuhay, mamamatay na siya dahil sa sakit niya, anong ginawa? Humarap lang sa wall. Nanalangin, umiyak, no? At sinabi ang kahilingan, Lord, pagalingin mo ko. Ang bilis, nadinig ni Lord agad ang prayer niya, no? Hindi pa nakakalayo si Isaiah, kinausap na uli agad ng Diyos, no? Pinabalik siya at yun. Kaya, para makialam ang Diyos sa buhay natin, umiyak ka kay Lord, lalo't kung matindi ang pangangailangan natin. Matindi ang iyong hinaing. Sabihin natin sa Kanya, kasi si Lord, nakikita niya yung puso natin eh. Isip natin, walang natatago sa Kanya. Alam niya yan. No? Ang haring ito, hindi nagmalaki. Hindi nagsalita ng kung ano-ano kay Propeta Isaiah. Nang marinig niya ang salita, siya ay humarap agad sa dingding, nanalangin, umiyak, at dahil doon, nakialam na agad ang Diyos. Ang bilis ng response. Amen po ba? No? Sabihin natin kay Lord, ano ba ang kailangan natin? No? Sabihin natin sa Panginoon, no? Basahin natin muli. Nang panahong iyon, nagkasakit na malubha si Ezekias, si Haring Ezekias. Dinalo siya ng propetang si Isaias na anak ni Amos at sinabi sa kanya, ipinapasabi ni Yahweh na ayusin mo na ang iyong kaharian o ang iyong sambahayan sapagkat malapit ka nang mamatay, hindi ka nagagaling sa iyong sakit. Humarap si Haring Ezekias sa dingding at nanalangin kay Yahweh. Alalahanin po sana ninyo ako, Yahweh, na namoy akong tapat sa inyo. Buong puso ko pong ginawa ang lahat ng bagay ayon sa inyong kagustuhan. At buong kapaitang umiyak si Ezekias. Verse 4, hindi pa nakakalayo si Isaiah sa gitnang bulwagan ng palasyo nang sabihin sa kanya ni Yahweh, bumalik ka. Verse 5, sabihin mo kay Ezekias, ang hari ng aking bayan, narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha, pag-iyak. Kaya pagagalingin kita. Sa 3 araw, makakapasok ka na sa templo. Mabubuhay ka pa ng 15 taon. Kita nyo? 15 taon ang idinagdag ni Lord. No? Mabilis ang tugon ng Diyos. No? Pero alam nyo, humingi pa siya ng sign eh. Sabi niya, Propeta Isaiah, ano naman ang palatandaan na talaga ako'y pagagalingin ng Panginoon? Humingi siya ng sign eh. No? Tingnan niyo po, ano yung hiningi niyang sign? Ang sabi ng verse 8, sabi sa verse 8, humingi siya ng tanda na talagang siya ipagagalingin ng Panginoon. Na yung anino, ayan, tingnan natin, sabi rito, itinanong na Ezekias kay Isaias, ano ang palatandaan na pagagalingin ako ni Yahweh at makakapasok na ako sa templo pagkalipas ng 3 araw? Verse 9. Sumagot si Isaias, alin ang mas gusto mong palatandaang ibibigay sa iyo ni Yahweh? Ang aninong bumababa o umaakyat ng 10 baitang? No? Yun ang hiningi niya. Kasi nung panahon wala namang mga relong kagaya ng suot natin eh. Ang orasan noon, yung sandal, sandayal, yun. Pang-araw na oras. Ganun ang orasan nila. Nakabase lang sila doon sa kung ang araw ay tumataas, yung anino nun. Parang alam na nila, alas 9 na, alas 12 na, ang taas na nung araw eh. Sinusundan yung anino nung araw, no? Ayan, yan po yun. Sinusundan niya, no? Ang hiningi niyang sign, yung paatras.
hindi sa pataas. Kaya ayon sa mga physics, no, bumalik ng 10 hakbang yung oras para gumaling lang ang hari. Kumbaga itong mundo umiikot di ba? Bumalik. Kung tayo ay bumalik ang mundo, umiikot ang galaxies, ang lahat ng mga planeta sa buong mundo, huminto din lahat yon. Dahil maaaring baka magkabanggaan kung hindi sila hihinto. No? Kita nyo, para lang gumaling yung hari. Kaya alam nyo po, yung imposible sa buhay natin, kaya ng Diyos talagang gawing posible. No? Andyan po ba kayo? Amen? Kaya pag ang Diyos gusto makialam sa buhay natin at pinayagan natin, no, na ikaw ay lumapit sa Kanya, nanalangin ka, gagawa ang Diyos ng himala talaga. Isipin lang natin, Panginoon, ang Panginoong Jesus na buo sa sinapupunan ni Maria, na isang babaeng birhen, hindi nagalo ng sino mang lalaki, na buo through the power of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit, nananahan dito po yan sa buhay natin. Amen? Nandito Holy Spirit Kung nagawa ng Diyos yun, anumang mayroong sakit sa loob ng katawan natin, kayang tunawin ng kapangyarihan ng Holy Spirit yan. No? Kayang tunawin yan. Kung ang haring ito na mamamatay na, nagtiwala sa Diyos, umiyak na nalangin, no? Sinabi sa Diyos ang kanyang kahilingan na pagalingin siya, at daragdagan pa ni Lord nga ng 15 years ang buhay niya, nangyari nga po ito. Kaya tandaan natin lagi, Panginoon, lagi natin dedeklara, Lord, wala imposible sa iyo. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos na nagdurugtong ng buhay ng tao. Gusto lamang ni Lord, para makialam siya, magtiwala ng buong puso, umiyak, manalangin, at sabihin kung ano talaga ang gusto. Amen? Specific. Sabihin sa katabi niyo, specific. Kailangan specific. Ano ba ang gustong pagalingin sa'yo ni Lord? Lord, may cancer ako. Lord, may bukol ako. Lord, pagalingin mo po ito. Umiyak ka sa Panginoon. No? Kasi minsan may iba, Lord, pagalingin mo po ako. Lord, pagalingin mo po ako. Ano pagagalingin? Hindi mo naman sinasabi kung anong pagagalingin. Kailangan specific. No? Sabihin natin, huwag tayong matakot, mahiya. Sikmura, diabetes, ulcer, lungs, cancer, ganito, ganyan. Be specific. Amen po ba? Yun ang gusto ni Lord. Kaya nung manalangin miyak siya sa Panginoon, hiniling niya, na dagdagan pa ang buhay niya, pagalingin siya. No? Pangatlo, 2 na lamang po ito, mabuhay na may malinis na puso. Live with a pure heart. Mabuhay na may malinis na puso. Mahalaga po ito sa ating mga Kristiyano. No? Kailangan tayo mabuhay na may dalisay, may malinis na puso. Kasi pag ang puso ng tao pinasok ng karumihan na masasamang bagay, di ba sabi, kung ano ang laman ng puso, siyang buka ng labi. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano ang laman ng puso mo, yun ang lumalabas sa bibig. Kaya pag ang puso ng tao marumi, pangit, no, negative, no, yun ang lalabas sa bibig niya kasi galing sa puso. Kaya yung mga taong walang ginawa, kundi magmura na magmura, marumi puso nun. No? Kaya kita nyo, nung tayo matransform, maborn again, maging Kristiyano, ang lalabas lagi sa bibig mo, thank you Lord. Maya't maya, Lord, salamat. Lord, binago mo na ako, thank you Lord, iningatan mo kami. Lord, salamat. Puro pa sa salamat. Hindi lumalabas sa bibig yung puro bad words. No? Kasi nalinis na at nabago na puso natin. Amen? No? Kung may problema, hindi ka nagsasalita ng bad words kasi nga, nalinis na puso. Kaya mahalaga yung may malinis na puso. Mabuhay tayo ng may malinis na puso. Si David nagkasala ng pagpatay at ng pangangalo niya. Alam niya nagkasala siya. Pero ano ang prayer niya? Dalisay na puso. No? Yun ang hangad niya, malinis na puso. Nag-pray siya, Lord, create in me a clean heart, a pure heart. No? Yun ang prayer niya. Kaya alam nyo, ang unang-unang tinitingnan ng Diyos sa atin, hindi matalino tayo, magaling, mahusay, marangya ang buhay, tanyag, sikat. Hindi. Ang tinitingnan ng Diyos sa atin, unang-una ay puso. Itong puso natin. No? Ito ang tinitingnan niya. No?
Kaya sabihin natin sa katabi natin, ingatan mo puso mo. Pangalagaan mo puso mo. No? Kasi pag ang puso pinasok ng kung ano-anong spirit, yun nga, yung kanina, yung bitterness, unforgiveness, jealousy, envyings, pride, rebellion, ayun, nasa puso yun eh. Ikaw ngayon ang nagsasuffer, ang bigat ng kalooban mo. Pero pag wala ang mga bagay na yan, masarap mabuhay. Amen. No? Masarap mabuhay na magaang ang kalooban. Na wala tayong kinagagalitan. No? Minsan may mga pagkakataon, meron kang narinig, nagalit ka agad, sumama loob mo, kailangan mo siyang palang makausap para makonfirm, totoo ba ito? Kasi sabi ni ganito ganyan-ganyan Hearsay lang pala. Hindi naman pala talagang yun ang istorya, hindi totoo. So na magkausap kayo, nalinawan ka, hindi pala totoo. Yun pala ang katotohanan. No? Amen po ba? Kailangan malawak ang pananaw natin. Huwag tayo agad mag-react at may solusyon na kaagad. Hindi pa natin alam ang talagang lalim at buod ng mga pangyayari. No? Kailangan buksan natin ang puso natin. Kasi ang puso natin, mahalaga po yan No? Di ba sabi ng Matthew 5:8, Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mapalad ang may malinis na puso dahil makikita niya ang Diyos. Kaya puso ay mahalaga. Proverbs chapter 4 verse 23, above all else, guard your heart because it will spring of life. Sa lahat ng bagay, bantayan daw ang puso dahil ito'y dinadaluyan ng buhay. No? Yung puso, ingatan natin. Amen po ba? Sabihin natin sa katabi natin, ingatan mo talaga puso mo. Guard your heart. No? Bantayan natin. Huwag nating hayaan may makapasok ditong hindi maganda. No? Yeah. Hebrew 12:14, makipamuhay kayo na mapayapa sa lahat ng tao at ng may kabanalan, dahil kung wala nito, hindi nyo makikita ang Diyos. Follow peace with all men and with holiness, without which no man shall see God. No? Kaya kailangan makipamuhay ng payapa, no? Panatag, ng may kalinisan, dahil pag wala nito, hindi raw makikita ang Diyos. No? Kaya si David nagpray agad nung magkasala siya. Ay Psalms 51 verse 10, Lord, create in me a clean heart and renew a right spirit within me. Yun agad ang prayer niya. Nagpapalinis siya. Gusto niyang magkaroon siya ng malinis na puso. No? Sabihin sa katabi niyo, puso-puso lang. Puso-puso lang. Ayan. No? Yung puso natin. No? Last na po ito. Mabuhay sa pananampalataya. Ayan, no? Live by faith. The just shall live by faith. Ang matuwid na bubuhay sa pananampalataya. No? Na kahit anong hamon ng buhay, laban, wag susuko. Harapin ang solusyon, wag magtago. Wag tumakas. No? Wag layuan. Romans chapter 1 verse 27, the just shall live by faith. Ang matuwid daw ay nabubuhay sa pananampalataya. No? Hindi tayo dapat manangan sa nararamdaman. Kasi nararamdaman natin, yan nga yung soul Kung ano yung pakiramdam ng katawan, huwag tayo manangan dyan sa nararamdaman. I-declare mo, in Jesus' name, I rebuke spirito na sakit sa paa, sa tuhod, sa likod, in Jesus' name. And I declare healing miracle. Thank you, Lord, I am healed by faith. Amen. O, di magaling ka na. No? Hindi tayo nananangan sa nararamdaman. Kailangan sa pananampalataya. Sabihin sa katabi nyo, kapatid, simula ngayon, tatagan mo loob mo. Huwag kang manangan sa nararamdaman. Huwag kang manangan sa nakikita, kundi sa pananampalataya sa Diyos. No? No? Kasi nakikita natin, parang ang sitwasyon pangit, parang kulang tayo sa kailangan sa buhay, parang mahirap, parang ganito ang nararamdaman mo, huwag ka manangan dyan. Sabi roon, ang matuwid na bubuhay sa pananampalataya. No? By faith talaga. Lord, dahil ang nabubuhay sa pananampalataya, sinasamahan ng Diyos, hindi pinababayaan ng Diyos. No? At kaya ng Diyos na yung pangit na sitwasyon, gagawin niyang maganda. No? Yung baku-bakong buhay natin, kayang patagin ng Diyos yan. Si Abraham nga, di ba? Matanda na. No?
Hindi magkakaanak. Ang asawa niya, baog pa. Imposible magkaanak. Pero dahil sa pananalig niya sa Diyos, nagkaanak pa sila. No? Kaya yung pananampalataya sa Diyos ay mahalaga po yan. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. 2 Corinthians chapter 5 verse 7, for we walk by faith, not by sight. No? Sapagkat tayo nabubuhay o lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng nakikita. No? Yan. So, kailangan tayo mabuhay sa pananampalataya. No? Huwag tayo manangan sa nakikita, nararamdaman. Kasi yung nga, ang kalaban ng faith, yung pakiramdam, yung nakikita, yung naririnig. Pero ang sabi ni Lord, mabuhay ka sa pananampalataya. No? Amen po ba? Yeah. Panglima, last na po ito. Maniwala sa Diyos na kaya niyang makialam sa buhay mo. Believe in God that He can intervene in your life. No? Maniwala ka, Lord. Maniwala ka na kayang makialam ng Diyos sa buhay mo. Kasi nga yung iba, hindi makakailos ang Diyos kasi nagdadoubt nga. Kaya akong pagalingin ni Lord? Pagpapalain kaya ako ni Lord? Gagawa kaya siya ng himala? Andun nga yung doubt eh. Kaya kailangan maniwala sa Diyos na kaya niyang makialam sa buhay mo intentionally. No? Kaya po ng Diyos. Dito nga po si Daniel. Daniel chapter 6 verse 22 to 28. Ito naman po si Daniel sa kulungan ng leon. No? Kasi si Daniel, 3 times a day nagpe-pray. No? Nagpe-pray po siya. Eh yung hari, may mga sumulsul sa hari. Sinabi, mahal na hari, si Daniel. No? Hindi lumuhuluhod, sumasamba sa pinagawa niyong rebulto. No? 3 times a day pa siya nagdarasal sa kanyang Diyos. Eh nung malaman ng hari, dahil may batas, yun, dinala siya sa kulungan ng leon. Pero dahil matuwid si Daniel, wala siyang ginagawang kasalanan, anong nangyari? Hindi siya kinain ng mga leon, gutom na gutom pa naman. No? Nag-intervene si Lord, ayan, hindi siya kinain ng mga leon. At nung siya ilabas ng hari, to cut the story short, yung mga nanulsol sa hari na itapon si Daniel sa kulungan, sila ang tinapon doon sa kulungan ng leon at pinagkakain sila. No? Kaya alam nyo, maniwala lang tayo sa Diyos. Amen? Na kaya ng Diyos na makialam sa buhay natin. No? Na kaya ng Diyos na gumawa ng himala sa pamilya natin, sa kabuhayan natin. No? Kaya hayaan natin, Lord, mag-intervene ka, wala akong magagawa, bahala ka na, Panginoon, pero hahakbang kami at kikilos pa rin kami. No? Naalala ko nga, 3 pa lang yung anak namin noon, si Shekinah, Shemuel, Selemaya. Sumakay kami ng barko sa Batangas, alas 6 na biyaheng barko, alas 6 ang alis, Batangas, Puerto, Mindoro. Nasa Batangas City na kami noon, hindi na kami dumiretso. Kasi isip ko, malelate na rin kami. Traffic pa sa city ng Batangas. Doon na lang kami natulog sa bahay ni Bishop Art Gonzales, yung kumpari ko. Kinabukasan, pagpunta namin na alas 6 sa pier, ang dami naka-life jacket. No? Lumubog pala yung barko naming plano kung sakyan na alas 6. Hindi pala siya umalis pa ng alas 6, mga 6:20 kasi na-delay. Kung dumiretso kami ng pier, baka hindi siya lumubog. Pero possible, lulubog na talaga. Kaya pinababa na kami ni Lord sa Batangas. Doon na lang kami natulog kay paring Art. No? Lumubog yung barko. Doon sa may matuko. Hindi pa naman ako marunong lumangoy sa malalim. No? 3 yung anak ko panahon na yun. Kaya nakialam ang Diyos. Amen? No? Kaya pag pinayagan natin na ang Diyos makialam sa buhay natin, no? Yung mga kapahamakang nakaambang parating sa iyo, gagawa ang Diyos ng paraan hindi siya mangyari. Amen ba? Kasi nakikialam ang Diyos sa buhay natin. Kaya sabihin sa katabi nyo, kapatid, simula ngayon, maniwala ka, payagan mong makialam ang Diyos sa buhay mo at maliligtas ka lagi. No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Amen. Purihin ang Panginoon. No? Galing po ako ng Bulalaka, Rojas yata. Nandun pa kami sa dating church. Dala ko yung may owner ako dati sa Calapan . Pagdating ko ng bayan ng Calapan, sa San Vicente, nagulat ako. Buti, eksakto, tumabi ko, wala namang gaanong sasakyan.
tinignan ko yung ilalim, tanggal pala yung tie rod end. Yung kumokontrol sa magkabilang gulong sa may manibela. Tanggal. Kung doon nangyari sa highway yon, mabilis pa naman ang biyahe ko pa uwi. No? Nung nasa bayan, doon na lang natanggal, nung dahan-dahan na lang ako. Kung sa highway yung kusang ang gulong nun, dadaling ka na lang kung saan, disgrasya ka. No? Kaya alam nyo, ang protection ng Panginoon, nandyan lagi sa atin. No? Iingatan niya tayo at ililigtas. No? May angel tayo na ipinadala si Lord para tayo ingatan at bantayan. Kaya si Lord nag-i-intervene siya. No? Nakikialam siya sa kanyang mga anak. Amen po ba? Kaya kapag kahanda tayong makialaman Diyos sa buhay natin, makikita natin, no? Gusto ni Lord, number 1, buong pusong pagtitiwala sa Kanya. No? Manangis tayo sa panahon na meron tayong matinding problema o sakit, karamdaman, umiyak tayo sa Panginoon at sabihin natin sa Kanyang ating hinaing, mabuhay na may malinis na puso, mabuhay sa pananampalataya, maniwala sa Diyos na kaya niyang makialam sa buhay mo. Gusto ba nating makialaman Diyos sa buhay natin? Amen? Lahat ng imposible sa buhay natin, magiging posible. Lahat ng mahirap, magiging madali po yan. No? Dahil sa Diyos, walang mahirap at imposible. Today is your day of miracle. Ito yung araw ng ating himala. Today is your day of freedom. Today is your day to receive blessings. Today is your day of unusual experience. No? Sa Senado, may unusual din eh. Pag sinabi unusual, yung kakaiba. Parang ngayon lang nangyari ito kakaiba. Unusual. Alam nyo, kay Lord, hindi po yung ngayon lang nangyari. Lagi at buwan-buwan, araw-araw. May unusual si Lord na ipararana sa atin. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. Kaya ngayong umaga na ito, ano man po yung mga hinaing natin, sabihin natin kay Lord. No? Specific, huwag tayo mahiya. No? I-open natin, Lord, ganito po ang kailangan ko, ganito naramdaman ko, ganitong pangyayari, ganyan. No? Mag-pray tayo kay Lord tulad ni King Hezekiah. No? Lumapit siya sa Diyos. Tumayo ang bawat isa. Sige po, tayo manalangin. Amen. Yun. Thank you, Lord. Brother Mike, salamat at naayos yung ating timing. Si Brother Mike, kami alam din yan. Tsaka si Pastor Albi. Thank God, bumalik yung ating aircon na. Amen, amen. Hallelujah. Sa oras na ito, mga magulang kapatid, awitin po natin yung still. No? Maganda po mensahe nung awit na yun, yung pamagat niya, still. No? Thank you, Lord. Amen. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Amen, Lord. Thank you, Jesus.
rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you. When the oceans rise and thunders roar, Father, you are king over the flood. I will be still, know you. I will be still, know you are God. I will be still, know you. I will be still. I will be still, know you are God. Sa oras na ito, mga magulang kapatid, meron ba kayong mabigat na dinadalang problema na para baga mahirap ng malutas? Problema sa pinansyal o sakit karamdaman, anumang problema, trouble, difficulties na inyong nararanasan. Katulad ni King Hezekiah. Siya'y humarap sa dingding, nanangis, umiyak, nagdasal sa Panginoon. Bago madinig ni Lord ang ating mga prayer, nais niya na meron tayong pusong malinis, pusong tapat. Kausapin po natin si Lord personally, individually. Sige po, kayo po nakakaalam. Kung meron kayong nais na isuko sa Kanya, ihingi ng tawad. Sige po, let us pray individually. Ask God forgiveness and forgive those who trespass against you. Sige po, mag-pray po tayo isa-isa. Yes, Lord, kung nag-alinlangan po kayo kay Lord, kung nawala tiwala nyo sa Kanya, sige po, kung kayo'y nanlamig ng hina, Lord, forgive your people. We ask your grace and mercy. Yes, Lord, patawarin niyo ang bawat isa sa amin, Panginoon, kung ano man ang mga nagawang kasalanan. Ano mang mali, Panginoon, ang nagawa. Nagkasala ng pagsisinungaling, pandaraya, panluloko, disobedience, for unforgiveness, bitterness, resentment, Lord, forgive us, O God. Palayain niyo ang puso at kalooban ng bawat isa ngayong umaga. Make a miracle upon your people, Lord, in the name of Jesus. Yes, may gagawin kang himala sa buhay ng bawat isa. May gagawin kang himala, Panginoon. Lord, you're the God of miracle, O God. Walang mahirap sa iyo, walang imposible sa iyo, Panginoon. Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Sige po, talk to God. Sabihin nyo kay Lord kung ano po ang kailangan nyo sa Kanya. Kagalingan sa karamdaman, kalutasan sa problema, material, financial, sa trabaho, sa negosyo. Just ask God. Be specific in the name of Jesus. Yes, Father, in the name of Jesus, buksan mo ang kalangitan. Buksan mo ang kalangitan, Panginoon, at handa na naming saluhin ang mga pagpapala at biyaya at kasagutan mula sa iyo. Ang himala mo, Panginoon, gaano mang kalaki at tindi ng sakit at karamdamang dinadala ng iyong mga anak kung meron man sa TV, Lord, sa nanonood sa live streaming na ito, Panginoon. Lord, touch their body, their lives, O God. Make a miracle. Tunawin mo ang mga cancer sa katawan ng mga anak, ang mga bukol na yon. In the name of Jesus. Shikababakanda, in the name of Jesus. I speak life. I speak miracle, healing, deliverance. In the name of Jesus. Lord, gumawa ka ng himala, Panginoon. Ikaw ay Diyos ng himala. Diyos ng pagpapala. Diyos ng kahapon, ngayon at kailanman. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Yes, shikababakanda, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Panginoon, salamat. Inaangkin namin ang himala mo. Lord, may ginagawa ka na, Panginoon. Lord, daragdagan mo ang buhay ng mga taong tinaningan na ng doktor na hanggang ganun na lamang ang buhay niya. Lord, sa iyo ay may buhay, sa iyo ay may lakas, sa iyo ay may himala ng kagalingan. Lord, daragdagan mo ang buhay ng mga anak mo na nasa kalagayan ng imposible pang mabuhay, Panginoon. Dahil sa iyo ay walang imposible. Lord, salamat sa himala mo. Salamat sa bagong buhay, sa kagalingan, sa miracle, healing, and deliverance. Thank you, Lord, for the answered prayer. Salamat. Sabihin nyo nga po sa likuran nyo, tumalikod kayo. Sabihin sa kanya, kapatid, tanggapin mo ng himala, pinagpala ka na ng Diyos, angkinin mo na ang pagpapala, pinagaling ka na ng Panginoon, may himala ka na, pasalamatan mo na ang Diyos. Amen, amen. Pasakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Sabihin mo sa katabi mo, bukas na ang langit sa iyo. Amen. Bukas na ang langit sa iyo. Amen, amen. Sige po, awitan natin ang Panginoon at selyuan ang blessing, tagumpay na binigay ni Lord sa atin. Hallelujah. Sabihin natin, Lord, buksan mo ang langit. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Buksan mo! Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa banda rito. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganaan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa pamilya ko. Amen. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa pamilya ko. Muli pa, ulitin natin, buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo na. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa pangarap ko. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa pangarap ko. Ulitin natin, lubos ang kagalakan, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman, sinong mayaman? Mayaman na rin ako. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Thank you, Lord. Ibuhos na ibuhos mo. Woo! Ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Sabihin natin sa Panginoon, sa pamilya ko. Ibuhos mo sa pamilya ko. Amen. Ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Ibuhos mo sa pangarap ko. Itodo mo na, Diyos! Itodo mo. Itodo na itodo mo. Todo, todo, todo. Todo, todo, todo.
todo ang pagpapala. Kaya dahil binuso ng Diyos ang pagpapala niya, sabihin mo sa iyong katabi at sa iyong Amen. likuran. Sabihin mo, bless Bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. O sa kabila naman, declare mo sa kanyang buhay. Sabihin mo, bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. At dahil pinagpala ka na ng Diyos, binago na niya ang iyong buhay. Sabihin mo, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Muli pa, ituro mo yung katabi. Sabihin mo, binago ka na ng Panginoon. Iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. At lahat ng may nararamdamang sakit, sabi ng Panginoon, pinagaling ka na niya. Declare natin, magaling ka na. Magaling ka na. Magaling ka na. Kitang-kita ko. Ano bang sakit ang iyong nararamdaman, pinagaling ka na ng Diyos. Sabihin mo, magaling ka na. Magaling ka na. Magaling ka na. Magaling ka na. Kitang-kita ko. At tayong lahat, binigyan na ng tagumpay ng ating Panginoon. Ating itiklara, tagumpay ka na! Tagumpay ka na! Tagumpay ka na. Kitang-kita ko. Lahat na nagtagumpay na, sumigaw! Sumisigaw sa tuwa. Sigaw! Oh! Sumisigaw sa gala. Tumatalon, tumatalon Sa tuwa. jump, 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 jump. Tumatalon, Sa gala. sumasayaw, sumasayaw. Sa gala. Tayo'y sumayaw, sumasayaw. Sa gala. Muli pa tayo sisigaw sa Panginoon. Sumisigaw sa tuwa. Sumisigaw Sa gala. Pasigaw! Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Hindi tayo titigil ng pagpupuri kay Lord. Amen. Alam nyo, kailangan ang Diyos purihin, sambahin kasi pagka sumasamba tayo sa Kanya, umuulan ng pagpapala. No? Araw-araw tayong magpupuri sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Come on, church! Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano man maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupuri. Patingin sigaw! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Di ba araw-araw? Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. O kahit anuman maging panahon, ano mang magkakataon, ano mang maging sitwasyon,
sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sabihin natin sa Panginoon, Wala kang katulad, wala kang katulad. wala kang katulad. Muli pa, ideklara natin sa ating buhay. Wala kang katulad, wala kang katulad. O wala. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Muli pa, mas malakas. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, wala kang katulad. Oh, wala. Wala kang katulad, wala kang katulad. Ano man. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano bang sitwasyon ng aming buhay? Ano mang maging panahon, Ano man. ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mas malakas. Ikaw at ikaw pa rin. Amen. Hallelujah. Lord. Amen. Sabihin niyo po muli sa katabi niyo, tunay kang pinagpala sa lahat ng mga tao sa mundo. Malaya ka na. Magaling ka na. Malakas ka na. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sige po, maupo mo ng bawat isa. Dumako tayo sa isang mahalagang gawain. Amen. Praise the Lord. Sino pa pinagpala? Amen. At ang nais ng ating Panginoon, patuloy nating maranasan yung kanyang divine intervention. No? Ibig sabihin, hindi basta-bastang pagpapala. Halimbawa, katulad yung parang galing lang sa sweldo mo, parang kumbaga regular. Ang nais ng ating Panginoon, maranasan natin yung kapag divine intervention, grabe. No? Sabi nga, unusual. No? Kaya, dito sa verse 3, ito yung inano ng Lord, no? Tingnan natin. Nung sinabihan ni Isaiah, si King Hezekiah, no? Na siya nga ay, kumbaga, ibig sabihin ay mamamatay na, wala nang pag-asa, pero tingnan po natin yung naging panalangin niya. Ang sabi dito sa verse 3, sa 2 Kings chapter 20, verse 3. Yan. Hindi po ba, sabi gano'n, nung sinabihan ni Isaiah si King Hezekiah na ihanda mo na ang pamilya mo kasi mamamatay ka na, wala ka ng kagalingan. Pero tingnan po natin itong verse 3. No? Ang sabi dito, remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. No? Sa Tagalog, ang sabi ganon, dinadalangin ko sa iyo, O Panginoon, na iyong alalahanin kung paanong ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumagawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Hezekiah ay umiyak na mainam. Amen. Dito makikita natin, para pala maranasan natin, yun talagang yung magkaroon tayo ng
assurance o katiyakan na talagang kayang-kayang mag-intervene, mag-divine intervention ng ating Panginoon, kailangan po, katulad ni Hezekiah, meron tayong sabi nga ay, anong term no? Alam mo na ikaw ay lumalakad ayon sa kalooban ng Diyos. No? Ang sabi dito, di ba? Alalahanin mo kung paano ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan. No? Kasi, kailangan mo ng divine intervention, taliwas pa lang ginagawa mo sa harap ng Diyos. Paano mo mararanasan yung divine intervention? No? At sa pagkakataon pong ito, dahil tayo po ay nasa time ng offering, nais ng Diyos na makaranas tayo ng divine intervention sa ating financial, sa ating mga pangangailangan. Kung paano sinabi doon sa Philippians 4:19 that I will supply all your needs according to His riches in glory, talagang maging totoo ito sa ating mga buhay. Paano yun mangyayari? Kapag masasabi natin sa ating Panginoon na sabi nga, alalahanin mo kung paano ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumagawa ng mabuti sa iyong paningin. Dapat po mismo sa ating mga buhay, sa ating mga puso, alam natin that we are walking according to His will. Tayo ay lumalakad ayon sa Kanyang banal na kalooban. Katulad po sa ating sa ating pagbibigay, no? Kasi nga hindi naman natin siya mahihigitan. No, nakikita niya yung ating mga puso, no? Dahil kapag naroon po na sabi nga tapat tayo sa ating pagkakaloob, tapat tayo sa ating mga tithes and offering, no? Naroon po na meron tayong meron tayong karapatan na sabihan ng ating Panginoon na yung kanyang kalooban, yung katotohanan ay nilalakaran natin, no? Alam niyo, isang patotoo po, may time po nun na si Shelem po ay nakahiram sa akin, no? At nandoon po na dumating sa punto na yung hiniram niya, kailangan ko na, no? Kailangan ko na yung hiniram niya. Alam niyo, dahil kasi syempre business kasi yung kila Shelem, no? Yung Comfy Mami. Minsan may time na na alam naman natin ang business. At nung kinausap ko siya, sabi ko, Shelem, kailangan ko na yung yung pinahiram ko. Tapos ang sagot niya sa akin, naku ma, wala pa po, habing ganon. Medyo pa. Sabi ko, sabi ko. Tapos alam niya, ang ginawa ko po, nag-pray po ako, nanalangin po ako. At sa panalangin ko, sabi nga, alam ko, meron akong assurance na sila Shelem ay tapat sa kanilang pagbibigay. No? Dahil bata pa po sila, ay namulat na sila sa katotohanan. Diba? Sabi sa Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Alam ko na tapat sila sa kanilang pagbibigay, tapat sila sa pagtulong, no? Pero dahil nga sa business, no, syempre, may mga bagay na minsan ang business ay ups and down. Noong time pong 'yon, talagang nanalangin po ako, no? Kasi nga kailangan ko na yung pinahiram ko no? Hindi ko naman mapuwersa dahil ang sabi nga ay wala. Pero tinuruan po ako ng Diyos na manalangin. Nasa panalangin ka, Lord. Sabi kong gano'n, alam nyo naman, no? Na tapat sila sa pagkakaloob sa inyo. Tapat sila sa pagtulong sa kapwa, no? Ngayon nakikita nyo yung kanilang kalalagayan. Alam ko na walang imposible sa inyo, no? Ganun po yung naging prayer ko, no? Dahil alam ko nga na lumalakad sila sa katotohanan, no? Alam nyo, nung gabi pong yon, talagang naroon na grabe po yung divine intervention ng Lord. Kinabukasan, no? Nung ako po ay naroon na biglang nagulat ako. Dahil biglang sabi ni Shelem sa akin, Ma, okay na. Sabi ko, ha? Paano nangyari yon? Alam nyo, within that night, nung gabi pong yon, grabe po ang dami ng umorder sa kanila. Eh, nung time yata niya, wala pa sila sa Lazada, wala pa sila sa Shopee. Kumbaga kapag may umorder,
ipapadala ka agad doon sa GCash nila. Kaya nagulat ako nung sinabi niya na ma, okay na po, maibibigay ko na, no? At nung itinanong ko, paano nangyari yon? Nung gabi pa lang yon, talagang nagpadala ang Diyos ng mga, sabi nga ay naroon na o-order ng kanilang product, no? Yung Comfy Mami. Kaya makikita natin, if we have that assurance, katulad po ni Hezekiah, kahit siya ay tinaningan na, no? Pero dahil alam niya na siya ay lumalakad sa katwiran, ginagawa yung kalooban ng Diyos na kapag petition siya. At doon niya naranasan yung divine intervention, no? Kaya naalala, nung time na sinabi ni Shalem na, Mama, okay na, no? At yun ka, sinabi niya na nung gabing yon ay talagang napakarami ng umorder sa kanila, no? Bigla kong naalala yung nung sinabi ng Lord na launch out into the deep, no? At nagulat sila, marami silang na-harvest na isda, no? Kaya makikita po natin, napakahalaga. Kung nais natin na kumilos ang Diyos sa ating mga buhay, financially, alam natin sa ating mga sarili that we are doing His will. Na ginagawa natin yung kanyang kalooban, yung naisin niya. Na hindi tayo nagkukulang sa ating pagkakaloob, no? Ng ating mga tithes and offering. Lagi natin ito naririnig. Minsan naririnig lang natin pero hindi natin ginagawa. Kapag ito po ay alam natin ginagawa natin ang kalooban ng Diyos, meron tayong confident that God can do miracles in our life. That God can intervene in our lives, no? Alam niyo po, sa loob ng mahigit 40 taon naming paglilingkod sa Panginoon, talagang from the start po, naglingkod kami sa ating Panginoon, no? Minsan hindi namin naranasan ang kakulangan. Bakit? Dahil alam namin, nilalakaran namin yung kalooban niya, no? Any amount na matanggap namin, talagang inuuna muna namin na ibigay yung dapat naming ipagkaloob sa ating Panginoon. Ako nga po, personally, dumarating din sa punto na kapag alam ko na kulang yung budget na binigay sa akin, hawak ko, alam nyo, hindi ako natatakot. Hindi ako natatakot na kapag time ng offering, hindi po alam yun ni Bishop, kapag time ng offering talagang ibinibigay ko lahat sa gawain ng ating Panginoon. Bakit? Dahil alam ko, God can intervene. No? Kaya mag-intervene ng Panginoon. Basta naroon lang na alam mo na ang ginagawa mo ay kanyang kalooban. No po, katulad ni Hezekiah, nakapag-petition siya. Bakit? Dahil alam niya na ang kanyang pamumuhay na ginawa ay ayon sa kalooban ng Diyos. Amen? Kaya wala pong imposible sa Panginoon. God can intervene. Halimbawa, meron kang alam nyo, marami pong nagpatotoo na, no? Yung may mga business, lalo na yung mga tinitinda, may papaninda, no? Nung malaman nila ang katotohanan, nalaman nila na kailangan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Kung dati-rate, naroon na hindi nila mabitiwan ang linggo, ay kailangan magtinda ako. Pag hindi ako nagtinda, wala kaming aanuhin. Pero nung malaman nila ang katotohanan, no? At nilakaran nila yung katotohanan na ang linggo ay para sa Diyos. Ang linggo ay para ibigay, no? Kasi 7 araw yan eh. Di ba? 7 araw yan. Lahat ba gusto mong angkinin para sa trabaho mo? Lahat ba gusto mong angkinin dahil sa paninda mo? Pero kapag nilakaran mo ang kalooban ng Diyos, ibinigay mo ang linggo, no? Ibinigay mo ang linggo para sumamba ka sa ating Panginoon. Alam niyo po, yung ibebenta mo, yung kikitain mo ng linggo, kayang ibigay ng Diyos ng Sabado. Marami na pong nagpatotoo noon. Ang nais lang ng ating Panginoon, katulad po ng verse na ito, no, sa verse 3, alam mo sa sarili mo, if you want to receive the divine intervention of God, alam mo na ang nilalakaran mo ay ayon sa kanyang kalooban. Alam mo na hindi ka nagnanakaw sa ating Panginoon. No? Paano paraan yun? Sabi nga sa Malakay chapter 3, di ba? Ang sabi doon ng Panginoon mismo, ninanakawan niyo ako. Nagulat yung, bakit? Paano ka namin nananakawan? Diyos ka. Ang sabi ng Panginoon doon,
through your tithes and offering. Hindi ka naging tapat, no? Pero alam niyo po, walang tao, walang sino man na naging tapat sa Diyos na hindi niya naranasan ang katapatan ng Diyos. No? Kaya ang nais po ng ating Panginoon, if we want to receive divine intervention, kung gusto nating makialam ang Diyos sa ating financial, lumakad po tayo ayon sa kanyang katotohanan. No? Lumakad tayo kung ano yung nais niya. Naririnig natin yun every Sunday, nababasa natin. Huwag natin hayaan na basta marinig lang, mabasa natin, i-acto natin. At makikita po natin yung divine intervention ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe na ang buwang ito ng Agosto, mayroon siyang gagawing himala sa ating mga buhay. Amen? Lalo na po sa ating financial. Nais lang ng ating Panginoon, huwag kang matakot. No? Kung parang last na to na hawak ko, huwag kang matakot. No? Marami na po ang nakaranas. Naalala ko yung patotoo ni Pastor Teddy Tamayosa na ngayon ay nasa UAE. Siya po noon ay bago-bago pa lang, no? Umattend siya sa gawain, nung time ng gawain ng pagkakaloob. Magkano na lang ang pera niya, no? Pero dahil alam niya, kilala niya ang Diyos, no? Na, alam niya yung, habi nga, hindi natin siya mahihigitan. Yung natitira niyang pera sa kanyang bulsa talagang buong puso niyang ipinagkaloob. Na ang sabi niya, kahit maglakad ako, no? Kahit maglakad ako pa uwi, no? At alam niyo, nung pong ginawa niya yung kalooban ng Diyos, nung siya ay pauwi na, no? Meron siyang nakasalubong nakakilala, kinumusta siya, ganon, nagkakwentuhan sila. At pagkatapos na sila'y magkahiwalay, nagulat siya, inabutan siya. Alam niyo kung magkano inabot sa kanya? 10 times na ipinagkaloob niya. Kaya ang sabi nga, we cannot outgive God. Hindi natin siya pwedeng pagmalakihan. Dahil sa Kanya nagmumula ang lahat ng pagpapala. Amen? Ang nais lang ng Panginoon, katulad ng sinabi ni Hezekiah, masabi natin to sa ating mga panalangin, na ang sabi nga noon, O Panginoon, na iyong alalahanin kung paano ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. Sapagkat siya ang nakakaalam ng lahat ng ating ginagawa. Siya ang nakakaalam ng ating buhay. At katulad po ng tema natin nung buwan ng Hulyo. Ano ang tema natin nung buwan ng Hulyo? Ha? Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. A plan to prosper you and not to harm you and to give you hope and a future. Amen? Kaya sa umaga pong ito, kung nais nating makaranas ng divine intervention, unusual outpouring of blessing na nanggagaling sa ating Panginoon, ang sabi nga, gawin natin, lumakad tayo sa katotohanan. Lumakad tayo ayon sa kanyang kalooban. Amen? At sa oras na ito, sa ating kumpong pagkakaloob, kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Alam niya yung ating mga nasa puso. I pray na sa umaga pong ito, ang magawa natin ay ang kanyang kalooban. No? Ang kanyang kalooban. Amen. Manalangin tayo. Father, in the name of Jesus, salamat sapagkat sa buwang ito ng Agosto, ang temang divine intervention, Lord, ay nais nyo na maranasan namin. At maging sa amin pong pananalapi, Panginoon, sa aming mga pangailangan. Lord, it is our prayer na hayaan nyo, Lord, ang divine intervention nyo ay amin pong maranasan. Lord, nakikita nyo po kayong may kilala ng mayroong mga pangailangan, may mga kautangan, mayroong mga bagay, Panginoon, na kung saan, Lord, nagpapahirap sa kanila. Father God, speak unto them, O God. Turuan niyo po ang bawat sa amin na lumakad ayon sa inyong banal na kalooban. Lumakad sa katotohanan ng may dalisay na puso, sapagkat puso namin ang tinitignan niyo. And as we give today, O God, Father God, I pray, let a miracle, O God, flow upon their lives in the name of Jesus. Maranasan nila, Panginoon, ang katotohanan na kayo nga ay Diyos ng himala.
Walang imposible sa inyo. Maraming pong salamat. Pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo rin, O Diyos, na ang lahat po na malilikom sa umagang ito ay tunay nga mag-multiply, Panginoon, mag-miracle, Panginoon. Hallelujah, upang matugunan, Panginoon, ang pangangailangan ng inyong gawain, O Lord. At maging pagpapala, Lord, lalo na po sa darating na Setyembre, na kung saan, Panginoon, pupunta ng Jensan, Panginoon, ng South Cotabato, O God, upang pagpalain ang mga pastor doon, ang mga manggagawa nyo sa lugar na iyon. Salamat sapagkat gagamitin nyo ang bawat isa sa amin. Salamat po ng marami at sa umaga pong ito, hayaan nyo, Lord, na sa sandali na kami po ay magkaloob, maranasan namin ngayon, Panginoon, ang yakap ng inyong pag-ibig. Salamat! We praise you, we bless you, we adore you, O God, as we bring you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. God bless. Yan ang mga nanay. Praise sound.
Praise God. Purihin po ang Diyos sa buhay ng mga kababaihan natin na nagbigay papuri sa Diyos. Amen. Darako po tayo sa ating Holy Communion. Ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Na siya'y binayubay, tumanggap ng 39 na latay, at sinabi niya sa mga sugat niya, pinagaling na tayo. Past tense na po. No? At ang dugo niya ay nabuhos para linisin at ugasan ang ating makasalanan. Kaya sabi mo sa katabi mo, malinis ka na. Sa iyong mga kasalanan, pinatawad na tayo ng Panginoon. No? Amen, amen. So kaya gagawin po natin ito bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, na ito ay may kabuluhan na makikibahagi tayo sa banal na hapunan na ang tinapay na yan ay simbolo ng katawan ng Panginoong Hesus at ang juice ay simbolo ng kanyang dugo. Kaya tayo po ay manalangin saglit. Lord, pagpalain niyo po ang mga tinapay at ang juice ngayong umaga na ito sa aming pakikibahagi. Magsilbi itong kalusugan, lakas naming katawang lupa, at maranasan namin ang iyong kabutihan, ang iyong gabay at pagpapala. We thank you, Lord. We honor you, Father God, in Jesus' name. Amen. Sige po, kumuha muna po ang bawat isa. Sabay-sabay po tayo. Hawakan niyo muna. Ang tinapay ng buhay, kunin mo. Hawakan niyo muna po ang cup at hostya. Sabay-sabay po tayo. Umawit muna tayo sa Panginoon. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo't makiisa. Yan ang katawan pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawan naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makiisa. Yan ang dugong dumanak upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay Taas po natin ang ostya. Panginoon, salamat po. Narito kami, inaalaala ang iyong kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoon, sa mga sugat mong tinaglay, pinagaling mo na kami. Inaangkin po namin ito, ine-claim na namin that by your stripes we are healed. Thank you, Lord. Amen. Kainin po natin. Lord, narito po ang juice, simbolo ng iyong dugo na nagugas ng aming kasalanan. Pagpalain niyo po ito, magsilbing kalusugan, kagalingan ng aming loob ng katawan, sa pagdaloy po nito sa aming mga ugat. Kasama po nito ang kalinisan, kagalingan at himala sa aming buhay. In Jesus' name, Amen. Sabay-sabay natin inumin. Sige po, ipasan nyo lang pakanan, pakaliwa. Kukunin po uli. Patuloy tayo sa diwa ng prayer. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us
In Jesus' name, Amen. Maupo po sandali para sa mahalaga announcement bago tayo mag-closing. Announcement po. So, ayan po, after the service, please stay po at magkakaroon po tayo ng eating fellowship. So, let's take this opportunity na makamusta po ang ating mga kapatid, lalo na po sa Parañaque at sa Pasig. Ang ating midweek service schedule po, ngayong darating na August 5, ngayong Wednesday po ay dito po gaganapin sa church. 7 p.m. po tayo mag-i-start. Dasmariñas Bible Study po, every Thursday po ito. At 7 p.m. po nag-i-start doon, pero umaalis po dito ng 6 p.m. Sa lahat po ng gustong sumama, pwede po kayong pumunta dito before 6 p.m. po. Discipleship training, so every Sunday po ito, every 8 a.m. to 8:45 a.m. So ginaganap po ito before Sunday service po. J. Blue Molino Youth Service. Ngayong August po ay magkakaroon po tayo ulit ng youth service. Gaganapin po ito sa 22, Saturday po, and dito po gaganapin sa J. Blue Main Worship Hall. Yun lamang po sa ating announcement. Don't forget po to follow us or follow the church social media po sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church. And sa Instagram naman po, JBLU_church. And yun lamang po sa ating mga announcement. Hello. Sige po, lahat ng may birthday ng August, ay please come forward at ipagpe-pray po kayo. Lahat ng may kaarawan ng August. Yan pong pinamimigay ni Pastora Shekinah ay 7 keys to experience breakthrough. Mahalaga po yan, na everyday mag-worship tayo kay Lord, mag-praise and worship, tuloy-tuloy na magpuri sa Kanya, sambahin siya. Upang maranasan natin ang patuloy na breakthrough, sa buhay natin. Ayan, pag-pray po natin, mga pastor, dito tayo, pag-pray natin ng mga may kaarawan ngayong buwan ng Agosto. Ayan. Pray natin. Father God, Lord, salamat. Narito pong yung mga anak. Magdaraos po sila ng physical birthday this month. Lord, salamat dahil hindi lamang physical birthday naranasan namin, kundi spiritual birthday, O God. Father, we pray for your intervention sa kanilang buhay. Patuloy po nilang maranasan ng iyong kalusugang, kalakasan, biyaya, pagpapala. Lord, marami pong salamat ang himala mo, O Diyos. We release and declare complete miracle healing, O God. In Jesus' name. Lord, i-bless niyo po ang mga kapatid naming ito at patuloy nilang maranasan ang iyong pagpapala, physically, materially, financially, emotionally, O God, in Jesus' name. Salamat, Lord, ano man ang kanilang petisyon sa iyo, sa kanilang kaarawan na iyon, ay i-grant mo. Nakikigala kami sa kanilang kaarawan at magkita-kita po kami, Panginoon, sa kaarawan nila. We thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Faster, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, very good. Okay, God bless you. Okay. Amen. Sige po, praise God. Tumayo tayong lahat para sa huling prayer. At mawit muna tayo kay Lord. Pastor Andrew, closing yata. Sige po, ibalik natin ang papuri at pasasalamat sa Panginoon. Ang papuri at
pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, O ano ang ligaya na darama? May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Ang puso ko sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Sound praise. Sige po, tayo ay patuloy na magpasalamat at purihin ang ating Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan, muli kami nagpapasalamat, O Diyos. Salamat, Lord, sa patuloy na pagsama at pagkilos mo sa buhay ng bawat isa. Lord, sa umagang ito, alam namin, Panginoon, na ang salita mo na aming natanggap, O Diyos, ay patuloy na mabubuhay sa aming mga puso, Panginoon. At Lord, ang iyong pagsama, pagkilos sa lahat ng aming gagawin, Panginoon, ay makakasama namin, O Diyos. At Lord, alam po namin, Panginoon, kami po'y sasamahan mo. At Lord, salamat sa mga awitin, Panginoon, na patuloy na nagkahalob mo sa amin, sa mga testimony, tithes and offering, O Lord, lalong-lalo na, Panginoon, sa salita mo na nagbibigay buhay, Lord, upang kami makalakad ng tama sa nais mo sa aming mga buhay. Sa amin pong paghihiwalay pansamantala, Panginoon, sa lugar na ito, Lord, samahan mo ang bawat isa. Angkin po namin ang pagkilos, ang kapayapaan at pag-ibig mo, dala-dala po namin sa aming mga buhay. Lord, binabalik po namin ang pinakamataas na papurit pasasalamat, tangi sa pangalan mo, Jesus, na aming Panginoon. Amen. And may Amen. the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen.